to the channel and shout out pala sa mga subscribers natin yan na lagi nanonood ng channel natin na mapapalibutan sa kanyang LED. Tapos high and low, same color, white and yellow. Ito yung high. Ito yung low. Ito yung low beam. Ito yung high beam. Grabe, solid to, solid. Hey, mga kachoy, ayan, welcome back to the channel. So sobrang tagal natin hindi nakapag-vlog, ano? Sobrang busy natin sa ano, sa totoong buhay. Kaya ayun, welcome back to the channel and shout out pala sa mga subscribers natin diyan na lagi nanonood ng channel natin. So ayan, update ko lang kayo mga kachoy kasi regarding dito sa ating vlog. Na-unbox ko na ito. Ito pala ay i-add natin as accessories sa motor natin, ano. So bumili ako ng H4 kasi yung H4 na vlog ko last time dito sa channel na ito ay may kalumaan na at gusto ko ring masubukan itong H4 na ito. Ayan, so 12 volts siya. I mean 12 to 80 volts tapos ito yung specification niya. 50,000 hours yung kanyang lifespan daw kuno. Hindi natin alam ha. So H4 siya, ito yung pinaka appearance ng ating headlight or ng ating valve. Ayan. So, H4 siya. Ikakabit natin agad ito, ano? Ayan. So, kapareha siya ng kinabit natin last time. Yung pinagkaiba lang ay kulay yellow or yellow yung buong appearance. Ito kasi may mga napapalibutan sa kanyang LED. Ayan. Tapos, high and low, same color, white and yellow. Ikakabit natin yan. And ipapakita ko lang din sa inyo yung i-add natin na aux light natin kasi yung 6 LED na nakakabit ngayon sa FC natin or kay Ford ay medyo mahina yung buga. E set aside lang muna natin itong Moto LED. Na-order ko lang pala ito sa Shopee kung gusto niyo umorder at makita yung review later. Bilalagay ko na lang yung link sa description below. Ayan. So ito laser gun to, ano. So identical naman ito. Ito na turn off lang ako doon sa seller kasi gawa nga nang wala siyang bubble wrap, ano. So all goods naman kapag binuksan mo, all goods naman yung item. Kung makita mo, okay naman siya. Meron siyang dalawang LED. May mga scratches lang siya sa mga ano niya. Pero testing natin mamaya kung liwanag talaga siya, ano. So isusubukan din natin itong i-install ngayon. So papalit lang natin to sa existing na auxiliary light natin na 6 LED. Ayan. So hanapan natin siya mamaya ng lagayan. And kasama rin po pala dito sa package niya yung Allen. Tapos yung kanyang bracket. Ayan. Asan lang natin mga choy. Kung pwede. Ayun. So, medyo makunat lang siya mga choy. Gawa nga ng painted itong loob niya. So, pagka nag-install tayo mamaya, kailangan lang natin siyang dahan-dahanin. Ayun. So, ayan mga choy. Yung existing pala na naka-install dito sa ating ay tri-LED. So, tri-LED siya. Ngayon, ang concern ko dito, kinabit ko lang to. Gawa nga ng bago yung headlight natin. Yung stock na headlight natin is medyo mahina. Ito naman, nasobrahan naman sa silaw. Yung low beam nito, kung may kita nyo, sobrang taas. Ayan, low beam pa lang yan. So, sobrang taas ng low beam niya at nasisita tayo sa kalsada. So, kailangan lang natin siyang palitan ng projector type para at least safe tayo at safe din yung mga nakakasalubong natin sa daan. So, okay, first, ang kailangan nating tanggalin ay itong apat na Allen key na to. So, kabilaan po yan, apat. At saka, meron tayong tatanggalin na dalawang naka bolted dito. Okay? Or screw. So, tatanggalin na natin, mga kachoy. At ayan, naikabit na natin, ano. So check natin. This is high beam, low beam, high beam, low beam. Ngayon, next natin is yung aux light naman. Ikakabit natin yung aux light. Pero okay na ako dito sa low beam niya kasi di masyadong maliwanag yung ayan, no. So yung aux light naman yung ina-next natin. So stay tuned.
So for the continuation of our video, mga Choy, at ito yung existing natin na LED, ano. So 6 LED siya kabilaan. So yung plan natin to, and then i-install natin yung panibagong ilaw natin. Okay? So stay tuned. So before pala ako mag-proceed, yung switch pala na existing ko ay galing yan dati sa mini driving light ko. So 3-way yan, 3-way. So tatlong switch siya, mayroon siyang low at saka high na switch, ano. So since tatlo siya at tatlo din yung wire natin, ayan. So sa wire kasi ng ating ilaw ay meron tayong black, yellow, and red. Ayan. So kung nakikita nyo, yung black is for ground. Ayan, kung makikita nyo, yung red para sa low, and then yung ito naman is para sa high. So yung high natin, ang kulay ay kulay white. So ito siya, ito yung high, ito yung low. Ayan mga ka-choy, for update lang, ano. So natapos na natin, na-install na rin natin yung ating auxiliary lamp, and then yung ating headlight. At ititesting natin kung gaano kaliwanag itong ilaw natin na na-install ngayon sa ating motor. So, let's go! So, yan mga ka-choy, no? Dito tayo ngayon sa labas at iti-testing natin ngayon yung ilaw na na-install natin, no? So, ito pala yung low beam niya. Ayan. So, hindi ko lang sure, ha? Kasi parang tabingi kasi siya, no? Ayan, oh. Naka-straight yung ano ng ano natin. Tapos, ayan siya, oh. Medyo nakatabingi siya. Ayan. So, kung makikita nyo naman yung angle niya, hindi naman siya masyadong nakakasilaw. Ito naman yung high beam niya. Ayan. Low beam, ito yung kanyang high beam. Ayan. So, okay naman siya so far para sa akin. Okay naman siya. Ito ulit yung low beam, ito yung high beam. Medyo hindi lang ako satisfy sa low beam niya kasi gawa nga ng tingnan nyo naman, parang tabingi yung dating niya. Pero, para sa akin, okay naman siya. At ito pala yung in-install natin na ano, na ilaw, ano, na aux light. Ito yung low beam. Wow, mas maliwanag siya. Mas maliwanag siya mga Choy, ano. At ito yung high beam. Ayan, kung makikita nyo, ito yung high beam niya. Ayan, low beam, high beam. Ayan. So siguro sa high beam yung masisita tayo. Try natin itutok sa ano, mga Choy, sa may palayan ito, ano. Ayan, dito lang ako summer down the road lang, malapit lang sa bahay, ano. So try natin yung aux light natin. Ito yung low beam, ito yung high beam. Ayan, sobrang liwanag mga Choy. Grabe, solid to, solid. So ayun lang mga Choy, maraming salamat sa pagtangilik na ating channel. At kung bago ka lang pala dito napadpad sa channel ko, huwag mo kalimutan mag like, subscribe, and hit notification bell para ma-notify naman tayo sa mga bagong videos natin. So ayun lang mga Choy, maraming salamat ulit at see you sa next vlog.